Welcome back to another YouTube video. In this video, I'll be sharing with you affordable few pieces that I got from an online Ukay Ukay. Yes! So, I'm gonna share it with you, and here are they. It's not really actually a very big haul or I got a lot or plenty of items. Ano lang siya, mga 7 lang siguro na item. So, it's more like a mini Ukay haul and a try-on haul. So, yes, so let's start. This is the first item that I saw online. Actually, ano siya, nakashare siya sa isang page. Yes, sa isang page. And ito yung una nakita ko. And I really love yung mga ganitong kulay na parang crop. Ito, yung mga ganito. Hindi siya stretchable. And yung tela niya is, ano siya, para siyang glossy na ano. Basta nakikita yung, ano, you see? But, dito, meron siyang lining sa ilalim na very smooth, kaya comfortable siya, at saka hindi siya yung ano, see-through talaga. Parang ganon. For a very low price. I think I'm just gonna put the price on the screen kasi nakalimutan ko. Basta very, ano siya, very cheap and affordable, and I really like it. So yeah, so this is the first item. And one that I am wearing today. So, ito, maganda siya. Ito, pakita ko sa inyo close up. Wow, close up. Ito, ano siya, parang watercolored like na floral. And, yung color niya is, gustong-gusto ko kasi parang nag-ano siya, nag-blend siya sa skin tone. So, kaya, maganda siya, as in. A Uniqlo brand. So, yes. Meron akong nakita na ano, Uniqlo na naka-sale. So, it's Uniqlo. And ito siya. So, yung ano niya, yung type ng tela niya is parang knitted. Yung ganito. Ewan ko, makikita ba sa ano? O, yan. Yon. So, yun. O, hopefully, magano siya. Mag-focus. Ganon. Basta, parang ganon yung tela niya. Very soft and, yes, comfortable. Di ba pag namimili sa online, mahirap, ano, parang baka ma-reality versus expectation ka. For this shop, out of, ano, sa lahat na nabili ko, parang dalawa or isa lang yung parang, ano, yung pagsukat ko, ano, malaki sa akin. Yung ganon, yung I thought na, ano, yun yung size ko and mag-okay siya sa akin. And then, medyo, ano siya, off, parang ganon. So, yes. So, yan yung, ano, parang challenge or struggle pag bumibili tayo online. Kasi nga, hindi natin nasusukat at hindi natin alam kung pag, ano, na-wear natin, ano siya, okay ba siya sa frame ng body natin or gano'n. So, yes. What I like about this one is its color. Mint siya. Color mint na ruffles na long sleeve. Pero, isa lang yung button niya in front. Actually, hindi siya button. Iwan ko, anong tawag nito? Yung parang ganito. Yung ganito. Not sure how, anong tawag nito. Basta yung gano'n na siya. So, isa lang siya. So, if you're, if you're not comfortable with, showing some skin over here, so, you might want to, put garments underneath na lang. Yung mga tube or spaghetti. And then, you can also tie this or just leave it as it is. Yung ganun. So, maganda siya kasi yung ruffles niya is from here until, ano talaga siya, pag ganun dito, until
dito. So, maganda yung design niya at saka yung style. At saka meron din dito raffles. So, super as in. Ito yung isa sa pinaka best na ano, nakuha ko. So, from the shop. So, ito siya. Yung sinasabi ko na parang ano, hindi ko in-expect na ganito siya. Ay, actually, yung color naman, maganda siya, yung color. So, ito siya. Ito yung color niya. Very nice. Animal print yata to, diba? And very soft yung cloth niya. As in, very comfortable. So, I guess I'm just gonna wear this sa pag, ano, tutulog. Kasi, yung back niya is, so, ito yung likod niya. As in, kung nakikita nyo, oh my god, it's super, ano, parang backless or lower back, ano bang tawag nito, hindi ko alam. Basta nakikita yung ano nyo. So, if you're not comfortable on showing skin like me, na sobrang ganito, na ganito, so, I guess you need to wear tube, di ba? Pwede naman tube, or para ano din, masuot din naman, kasi malaki din yung ano dito. Dito sa side na to, malaki yung ano, ito. So, yun. Ito, but very ano siya, comfortable siya i-wear, yung ano niya, yung type of cloth niya. Very bunaw. Next item is this one. So, ito siya. Tadang! It's a dress. And maganda yung ano niya. Yung, as in, super ganda ng ano niya. Yung print. In person. As in, grabe. Laki siya sa akin. So, kaya nilagyan ko lang na siya ng belt para ano. Meron namang, ano, waist na part. Ano ba yun? Basta kayo, para murag na kay hawak ba? Kana siya. Yan. So nice. And maganda din yung tela. Course, this one, it's very simple. It's color, ano, light brown. It's very simple. Search ko talaga kung ano yung klase ng cloth nito. I think, ano siya, drill cloth, D-R-I-L-L. Parang ganon. Ito siya. Ewan ko pag nakikita mo. Basta yung cloth niya dito. Makapal yung cloth niya. And, ano, it's, ano, very simple and plain. So, you can really add more accessories. Pwede siya ma-pair anything. So, yun. Ito siya. And, yan. So, ito, medyo malaki din to sa akin. Kaya, nilagyan ko din ng belt. So, and meron siyang, ano, parang pleats dito. So, maganda. Meron siyang details sa, ano, sa, dito, sa lower portion. Kaya, very nice. I got this item from Fashop Clothing. So, it's an Ukay Ukay here in Bugo. Actually, they have a physical store beside Metro, and meron din lang online. Yun yung online na Fashop Clothing, and I got this on sale. Yes, so diba ngayon pandemic, so it's really hard to go outside, and then yun, so merong ano, mga online ukay. Maganda yung mga nakuha ko. Worth it yung price na nakuha ko. As in, parang sobra pa nga. Kasi nga, I got this for a very low price. And ito yung mga nakuha ko. And hindi siya masyadong, ano, yung reality versus expectation. Yung, kung ano yung nakikita ko, what I see online, what I saw online is, yun talaga nakuha ko. Yun talaga yung, ano, yun, basta yun. No? So, yun. So, I hope you found this, ano, video. I hope you enjoy this video, and
of course, you like this video, please consider subscribing to my channel. And so shout out to my awesome squad for always leaving beautiful comments on my previous video. So I'm gonna see you on my next one. Bye!